Ay, sarap talaga pag nabigyan ng go signal, no? Pero hindi to yung go signal na iniisip nyo, ah. Siyempre, pag pamilado ka na, kailangan ang gastos may approval. At hindi yung basta-bastang kasa. Kamusta YouTube? I'm John and welcome to Aloy's TV. And for today's video, mag-unbox tayo ng Nike Pegasus Wave. Tara! Sobrang underrated itong sapatos ito. Parang wala akong nakikita may suot nito. Halos puro Asics, New Balance, On, Hoka. Pero hindi ko masyado ito napapansin kung saan man ako pumunta. Kaya tara, simulan na natin. Nag-browse lang ako sa Nike app. Wala lang. Yung tamang scroll lang kung anong meron, anong bago. Sakto, nag-sale pala sila nung March 31. Since member ako, got first dibs. Ang talagang sale date is April 3 to 11. So, pag napanood nyo to, baka huli na lahat. Or if hindi naman, available pa siya. I-link ko na lang sa description below yung Nike Pegasus Wave para ma-check nyo kung magugustuhan nyo ba o hindi. Hindi talaga ito yung target ko nung nagbabrowse ako eh. Pinaharap ko yung Air Max Plus na black metallic silver. Kaso ubos na yung size. Pero nung ito, tagal ko na rin talagang tinitignan to. Pero hindi ko lang talaga makuhang ikasa kasi mahal pa siya nun eh. Pero nung nagbrowse ako, sakto, sale, add to cart. Siyempre, hindi mo na approval. And for me, ito yung pinakamagandang colorway sa lahat ng Pegasus Wave. Diba? Solid. Ito nang ilalim. Okay. Solid to. Tsura pa lang. Mapapalingon ka talaga. Yung colorway niya is coconut milk, black, and picante red. For the weight, so far parang magaan siya. Gusto ko yung black detailing dito. Contrast dun sa pagka off-white, cream, sail, bone, kung ano man yung tinatawag ngayon ni Nike sa ganitong color. Originally, ang price ito is 8,895. Kaya hanggang add to cart lang ako pero hindi ko ma-proceed. Pero sakto, nag-sale nga ang Nike, 7,119, 19% off. But sa sale nila, pag bumili ka ng dalawa and tinype mo fresh, you get additional 30% off. Not bad, diba? Abangan nyo yung isang pair na binili ko. It will be on the next video. Currently, available pa siya full size run from US 7 hanggang US 13. I got a US 10 kasi usually yun yung size ko sa Nike. But pag nagsusukat ako ng sapatos, palaging sa left. I don't know why. Medyo snug yung fit niya. Kung gusto mo ng medyo roomier na, lalo na dito sa area, sa toe, pwede kang mag half size up. Pero pag gusto mo ng 1-to-1 fit, mag true to size ka na. Do not go half size down kasi sobrang sakto na siya pag gano'n. I will also be showing you pinaka-astig na feature nito eh. Aside from the cushioning siguro, meron siyang secret pocket. Nandito. I'll show it to you. Sa daming running shoes ngayon, I think
Mas malambot sila, mas magaan. This is also meant for running, but hindi naman ako tumatakbo. Mas isa-style ko lang to, or mas pang lifestyle. Pero mukhang okay to pag lakaran. Ganda siya, no? Do you agree? Why did I buy this pair specifically? It looks comfy. It is comfy. I tried it. It's very stylish. And yeah, to add to my collection, this is fairly new. Plus the price, sakto. Naka-sale, pasok sa budget, at may approval. So, So there you have it, Nike Air Pegasus Wave. Let me know in the comments kung nagagandaan ka din ba, kung nakaabot ka ba sa sale, kung bibili ka din ba nito. And if you enjoyed this video, please hit the like, comment, subscribe na rin. Thanks for watching and I'll see you on the next.